Okay, so currently, nag-tutor namin si Charity, another intern for Baybayin Hub. And nag-start na kami sa reception. The main entrance. Maglalagay daw sila dito ng ano, Parang anong tawag doon? Tilapia ba yun? Yun yung garden nila. nice. Pwede rin tumambay dito or mag-work kasi may binubuo silang coffee shop dito. Ayan, so Actually, maganda na nga ano to eh. maganda pag gabi. Ngayon Ay! lang kami lumabas ng gabi dito. Video mo ako, dali para mapakita natin. Yeah, medyo madilim lang. Order kasi kami ng dinner namin, so inaabangan namin yung delivery guy. Tapos sabi namin, sige, check na rin natin kasi dahil The exposure is very lang, pero OMG. tayo. Ay, gumagalaw tiso. Uy, ang ganda. Ang ganda. Lakas maka-romantic setting naman ng ganito. Ito. Nadala nito. Oo. Taray. Gusto mo yun? Tatatapos sila, hindi nakatawa. Di pa, wala pa yun. Ang ganda. Sure pa kung magkain. Pang maramihan, for fun. Tapos pwede ko makit sa taas. Wala. So, ganito siya. So, pwede tong i-rent dito. Hindi ko lang sure kung magkano. Ilagay na lang natin sa video, no? Basta, ano, laki na space. So, wait, papakita ko yung space. Imagine mo, ako pa lang to, ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mga 7 con dito pa lang. Malaki yung space, eh. Ito, bukas ba yung ano? Ay, may susi naman. Pwede ba ang toilet? Ay, taray, salamin siya. Yan yung reception. Very alert dyan yung mga aso. Tulog lang sila ngayon. Maraming dogs pala dito. Oh. Tapos, yeah, this is reception. Ayan yung mga bike na pwede mong hiramin. Dati kasi restaurant sila dito nagpapakain, pero doon na lang nakatali yung mga dogs. So, kapag mag-order ng food dito, pwede ipadala na lang sa room or dun sa co-working space. Yung mga Ayan, si Pansamantagal. Napanood mo na ba yan? Nakakatawa yan.
Tapos, Yan. ito na yung start ng area ng mga private rooms. So, dito kami nag-stay. Actually, wala kaming ganito, pero pwede pala kasi malaki naman yung space. Diyan lang Kami nag-stay. Kompleto siya. Meron siyang... alam mo, favorite ko to. Ito yung favorite kong kumot nila. Sobrang ganda kasi niya. Sobrang warm. Anyway, may kitchen, may ref, may hugasan, may electric fan, may TV, may magandang view, may kainan, may mini sofa, may CR. Malinis din ang CR nila. Tada! See? George, akit na ako! So, dito sa Bulifugaw na to, mga Bulifugaw natin, meron own bathroom sa pinakababa. Automatic yan sa lahat ng Bulifugaw. Bulifugaw 1, 2 ata itong dalawang to. Anyway, so iba-iba yung floor niya. Ito, 1, 2, 3, 4, 5. This one is 1, 2, 3, 4. Hi! Gumagala! Oh my God, sis! Ang ganda ng view dito! I can see everything from here. Ano ginagawa? Ibon ka, girl! Ang ganda! I told you. So, ito yung kitchen. Luto lang. Tapos kapag pupukas ka, so ka na dito para gas. Lagi lang double check mo lang natin. So on mo lang. Hanggang paper dito. Tsaka lighter. Pwede naman na yung lighter diretso dito kaso check na katawag baka napapasok kasi ako so patag na lang. Yung ito, iikot mo lang siya, tututok mo siya. Ito yung low, pinaka-low. Oo, oo. Yan